welcome back to my channel again. For today's video is mag-watch on my phone tayo. So without further ado, let's get started. So ito yung phone ko, Huawei Y6 Prime. So wala siyang case and yung tempered na is basag-basag. So yan. Yung lock screen wallpaper ko. Shape up niya siya. Ito yung kaya rin yung fingerprint ko magre-recognize. Fingerprint recognize. Yan. So, screen record ko lang. Yan. Yan siya. Dito, yan na. So, dito sa first page is meron tayong email. Dito yan alam. YouTube, settings, Drive, Chrome, Teams, Google, Gmail, optimizer support. Ginagamit ko lang dito is yung YouTube and yung Google Drive and Chrome. So, yun lang. Pati yung Google. So, dito sa baba may play games, may FM radio. Ito, SIM, game offers. Basta may party mode dyan. Mga weather, phone, clone. Wala akong ginagamit dyan kasi di ko naman yan alam. Dito sa shopping, Shopee and Mac Delivery PH. Di pa po ako na-order dito. And sa social media, Messenger, Facebook, FB Lite, Instagram, and TikTok. So, madalas ko ginagamit dito is TikTok. And yung recorder is Share It Downloads. Ito, basta yung may heart dyan, yung may, puro folder na sila guys. So, yun is yung recorder, Share It Downloads, Clock, Play Store. So, yun. Sa call naman is, ba't ko ba nilagay dito call? Wala. Contacts, phone, messages, duo. Wala pa ako nakakaduo. And totok. So, and dito naman sa YouTube is Snaptube and YT Studio lang. Lagi ko ginagamit dito is Snaptube. Pag nagda-download ako ng music. Dito naman sa yellow na heart may photos, music maps, calendar, notepad, PixArt, Wattpad, Mobile Legends, Sunballs, InShot, and Bessings. Di ko ito alam. Ba't ba ito na dapat? So, madalas kong ginagamit dito is music, tapos ML. Tapos PixArt. Gcash, wala lang yun. Hindi ko ginagamit. Dito naman, documents, sheets, slides, documents. Wala akong ginagamit dyan. Doon sa may parang camera, may gallery tayo dyan. Pero di ko napapakita yung mga pictures. Mga picture ng idol vlogger ko yun nandyan. Tapos yung camera. So, yan. Diyan tayo nagre-record. So, hi guys. So, yun. Hello. Hi guys. Hello guys. So, yan. Nag-record kayo dyan. So, yan. Next is video and camera. For Facebook yun, story. So, dito naman sa folder 2 is pangalanan natin siya ng editor. Yan. Power Director at Kinemaster Lion. Delete ko na siya kasi tignan nyo guys. Try natin siya yung open. Tignan nyo mangyayari ha. Mod kasi yung mga inaan ko. Hindi na siya nag-open. Yung nag-open pa siya pero magbaback, diba? Kita nyo? Failed to. So, yan. Wheezing. Promise gusto ako nag-wheezing. Filmora and Blank It. Gagamitin kong editor dito is yung Power Director. So, lagay ko na lang sa description box kung anong ginamit kong editor. So, folder 1 is Fireworks Studio, Calculator, Intro Maker, X Recorder, UCut, and Video Editor. Video Editor naman. Tapos tayo dyan, Huawei is App Gallery Tips, Files, Booking.com. Wala akong ginagamit dyan. So, tapusin natin yung recording. Yan lang naman lahat ng phone ko. So, yun. So, thank you for watching. Kung gusto niyo pa ng more videos, just comment down below. So, bye guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para ma-update ka sa akin mga panibagong videos. So, bye-bye.